for today's video ay mag-unboxing po tayo ng yan, ito. Hi, baby Cora. Mag-unboxing po tayo nito. Galing po ito ng maraming salamat pala sa kapatid ko. Galing po ito ng Australia. Ayan. So, actually, yung box talaga nandun sa Anda. So, ito na din yung sa loob ng box. So, yung box is nandun sa nanay ko, dun sa Anda. Kasi dito kami sa city. So, ito yung para sa amin. Galing ng kapatid ko. From Australia. Ayan. So, tingnan natin kung ano yung mga laman. Ayan. Excited na yung anak ko kung anong laman. So, here it is. Pala ko hindi. Sa akin is parang oops, ako na. Oops. Oh, here we go. Okay. Wow! What's this one? Wow! Oops! Naano yung ano ko? Nice one. So, this is a bag. Para sa akin po ito. Ay, ganda. So, oh! Napay pataban headband, han. Cute. Oops! Apo. Tabi na, be! Isip mo sa para. Muslide, malagyan ni siya, han. Sa bebe. So, ito. May headband pa sa loob ng bag. Kasama. Ayan. Ganda. Ayan. Ang cute niya, guys. See? Oh. Cute, ano? Okay, excited na ang anak. So, sige, ako po excited. Wow! Look at that! Ang ganda sandal. Look, oh. Pero malaki pa para sa kay Farah. Para sa anak ko, pero malaki pa siya. Hindi pa niya to kasya. Ayan. Sandal, nice. Bushels or purposes. This is tea. Ayan. Tea. Okay. Wait lang na. Wow! Cute. This is unicorn. Oh. Patanaw sa camera, babe. Oh, unicorn. Yes. Baby. Oh, wow. Oh, open. Abi ko. Wow, cute. Ay. Kuan mo, natali mo niya kuan para iyang hair. Mamaya na to ikuan, be. Siya. Ayan. Okay. Wala, nilanay nag-chocolate, han. Medyo nilanay na siya. Uy, hala. Ay, basa. Gikuan. This is dairy milk. Yay! Cadbury. Chocolates. Chocolate. Yan.
This is real dark chocolate again. Yan. This is another wafer locker Napolitana. Yeah. Another Tim Tam. Real chocolates. Yes. Wow. Look at the camera. Nice. Nice. That's unicorn. Oh, see? This is toothpaste. Akong ihangin gamay. Ay, dili ka lang. Ayan. Pangtali. Ayan. Ano ba sabi? Ang mga kuan. Why, Papa? Why? Excuse me, girl. Wow! Look at Farah, oh. Ayan, para sa anak ko din ito. Tsaka, saan ni pagkuan? Ang stroke ay na inga na siya. Tapos ang stroke ay na sa ilalom, no? Nice! Look, ano? Nice. Look, Farah, oh. Inga na siya, bi. Inga na. Suyo po na ni mo. Kanara may straw sa ilalom. Ana. Oh, see? Nice. Okay. This is conditioner. Sabi. Excuse lang nga. Excuse me. Alright, excuse me, baby. Conditioner. Yan. Conditioner. Okay. How about this? Wow, Nutella. My favorite, Nutella. What else? Moccona. This is medium roast coffee. Yan. Coffee. Excuse me, B. Makuha sa camera. This is the Australian Country Life Daintree Breeze. Sabon po ito. Sabon, sabon humot. Bar, Daintree Breeze, Family Soap Bars. Ay, ano mo na, B? Yan. Excuse me, para. Shampoo. Shampoo. Yan. Excuse me. Yan. Excuse me, para. Shampoo. Ayan. Palmolive. Ay, cute ka. Ayun, like it. Cute kayo. Kasi ganing parahan. Ni ahan. Oo, papalit pa makasandal. Oh, cute. Sukod na niyo pa. Sakto kayo ni. Wow, ang ganda ng shoes, oh. Para sa anak ko. Ayan. May tali-tali sa ano. Ganda. Cute. Sukod ko na ni B. Sukod ni B. After ano. Wow, mga underwear sa anak ko. Yan. All the way from Australia. Maraming salamat, Sisi. Maria de los Obikin sa iyong. Sakto yun, mantog gamay kayo, pasigo nila ni Kuan. Dili ni pasigo nila ni Tirni. Mantog ikontanan. Nice. Nice langga. Uy, imong panty, B. Ligon kaayo, B.
Look, oh. Excuse me. Atura ka. Okay, magpanta. Ganda. 3. Oh, unicorn para, oh. Look, oh. Unicorn. Ganda, oh. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cute, oh. Cute, oh. Cute. 9, 10, 11, 12, 13. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15 pieces piraso na underwear para sa anak ko. Thank you so much, Cici Maria Deloso Beacon from Australia with love. Wow, Farah, oh, nice. Uy, cute lagi ni B. Oh, formal kayo, boy. Oh, formal kayo, eh. Wow. Yan. Damit mo. Yan. Ang ganda. Ganda ng tela. Real. For real. And this is nice. Ang ganda. Nice. Unicorn. Unicorn So, that's man all. Di na igo, unicorn. Ito na po yun lahat. Maraming salamat sa iyo, Cici. Thank you so much sa lahat ng ito. Yan. So, that's all for today. And please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Let's go. Bye.